How to be a good Pinoy? 8 ways. Number 1, promote our country. Ibida natin ang ating bansa. Kasi kahit naman sa ang bayan, meron silang mga weaknesses, may mga negative issues diyan. Kaya tingnan natin, paano natin ibibida ang ating bansa sa mga iba't ibang dayuhan para sa ganun mas dumami ang turista at mamumuhunan sa ating bayan. Number 2, help our fellow Filipinos. Ibig sabihin, tulungan natin sila dito man o sa ibang bansa. Huwag natin silang pahirapan. Huwag natin silang liitin. Huwag natin silang bigyan ng karagdagang pabigat sa kanilang pamamaraan. Katulad niya sa airport, napakahaba ng pila sa mga immigration. Lalo na kung ikaw ay pangkaraniwang mamamayan, sinisita ka, ang daming hinihingi sa iyo kahit na meron ka ng return flight ticket. Dahil natatakot sila, maging victim ka ng human trafficking. Pero mga kababayan, sa dami ng Pilipinong lumalabas at nagtatrabaho sa abroad, ilan lamang ang biktima ng human trafficking? Kahit naman sa ang bansa merong human trafficking, huwag nating gamiting dahilan to para pahirapan ang ating kapwa Pinoy na makapagtrabaho sa abroad, makapagbakasyon sa abroad, at makapagbiyahe sa abroad. Kung meron mga mabibiktima, meron naman tayong mga embahada, meron naman mga United Nations organization na makakatulong sa atin. Pero wag natin gamitin dahilan to para pahirapan ang ating kapwa Pilipino. Pangatlo, wag manira ng kapwa Pinoy. Wag natin sisiraan ang ating pamahalaan, wag natin sisiraan ang ating gobyerno kasi nga pag lalo natin sinisiraan, lalong matatakot ang mga tao, ang mga gobyerno, ang mga iba't ibang dayuhan sa pagpunta o kanilang pamumuhunan o pagbabakasyon o pagiging turista sa ating bayan. So wag nating siraan. Pwede nating sabihin kung ano yung mali, pero gawin natin itong internal na lamang. Meron naman tayong mga local news na pwede natin sabihin sa mga namamahayag kung ano yung mali para makatulong sa pagbabago ng mga dapat gawin ng ating mga namumuno at namamahala. Pang-apat, huwag iharas ang mga namumuhunan. Huwag nating takutin, huwag nating isahan, lokohin, saktan yung mga namumuhunan sa atin. Isa pa rin yan sa problema natin. Pang-lima, huwag tayong magtapon ng basura at umihi at ng dumi kung saan-saan kasi nakakahiya. Lalong masisira lamang ang ating bansa at magiging sanhi pa ng sakit at salot sa ating lipunan. Pang-anim, huwag natin sirain o nakawin ang mga public structures. Tingnan natin sa iba't ibang lungsod. Kahit na sa Maynila, makikita natin, biglang nawawala yung mga street signages, yung mga ilaw sa mga poste, kinukuha, kinakahoy yung mga bakal sa tulay. Pag ginawa natin yon, sinong masasaktan? Yung kinabukasan ng inyong mga magiging anak. So, wag natin isipin ang sarili lamang natin. Tandaan natin, pag siniraan natin o sinira natin ang mga public structure, kalaunan, babalik sa atin yon, sa lipunan, sa pamilya mo, sa mga kamag-anak mo. Pang-pito, wag mong lokohin o ipahamak ang kapwa mo. Kasi pag niloko mo o pinahamak mo, makakasira yan sa kinabukasan ng kanilang paghahanap buhay at ganun din, mamalasing ka rin, lalo na pag kinasuhan ka nila, pag nakulong ka, magkakaproblema ka rin. Kaya wag natin ipahamak o wag natin lokohin ang kapwa natin, lalo na sa ating bansa. Pangwalo, wag tayong maging sakim. Pag sakim tayo, ang mangyayari niyan, babalik sa atin lahat ng ating mga kasakiman at kalaunan makikita natin na maagnas ang direksyon at pag-unlad ng ating bayan at ang ating pamilya. Yan lamang mga kababayan, tandaan natin. Let's try to be a good Pinoy. Let's work together to become a good Pinoy. Ako nga po pala si Michael Say, ang iyong dad ng bayan.